Hi guys, it's Christine and welcome to Christine's Review. So today gusto kong mag-review about Nivea versus Nivea. Yes, it's very the same. Magkapareho lang siyang Nivea pero magkaiba yung result niya. So first, bago ako mag-review about this, let me tell you a story. Short story lang. Oops. Short story lang. Kung bakit history lang kung bakit ginamit to. So, first, before, tip lang, no? Pag baby pa yung anak nyo, kung meron kayong maliit na baby, huwag niyong paliguan every day kasi nakaka-dry ng skin yon. Before, yun yung ginawa ko. Every day pinapaliguan ko siya. Tapos, dapat pala hindi siya everyday pinapaliguan kasi ang tendency niya is nagda-dry yung skin niya, nawawala yung natural oil sa skin niya. So, yun yung nangyari sa anak ko. Hanggang sa nagkaroon na siya ng mga spot-spot dito nung nag-age siya ng 1 and 2. So, nagkaroon siya ng mga spot dito, makate, sa likod, makate. Halos hindi siya makatubos, sobrang kate. So, yan. Hanggang sa gumamit ako ng Johnson's. But then, mas lalo siyang nag-try. So, nag-try ako ng Nivea na blue. Kasi nga, ang mahal ng Cetaphil, of course. Ano naman, nung sinabi ng Cetaphil dyan. So, gumamit ako nito first. So, napansin ko, nung ginamit ko to, wala siyang effect. Parang, ano lang, parang umitim. Parang umitim yung anak ko. Parang, ewan ko kung baka, ano ba yung ano niya. Parang, hindi siya masyadong nag-absorb talaga sa ano, sa skin. So, actually, may laman pa nga siya eh. Nabigat pa siya. Meron pa siyang laman. Pero hindi ko na siya ginamit. So, hanggang sa, gumamit ako nito ng Nivea Baby Milk Lotion. Yan. Pang baby. Pang baby. Pero actually, gumagamit pa ako nito pag wala na akong lotion. Kasi maganda talaga siya na lotion. So, ang ginagawa ko, nung first ginamit ko siya, talagang napansin ko na parang parang, iba yung ano ng skin ng anak ko. Parang pumuti siya, tapos, yung skin niya parang iba yung glow. Siyempre sasabihin nyo, ano ba, ang mukha lotion yan? Hindi. Kasi sa lotion, hindi lang talaga sa baby. Hindi na talaga lotion lang sa skin. Dapat pati sa mukha, nilolotionan yan. Nilolotionan pati dyan, dito, lahat. Nilolotionan ko lahat yan. Kasi yung dito niya, kasi dry na yung skin niya. So, kaya pala may ganun, may white spot dito. So, nilalagyan ko siya. So, dapat maglagay kayo, yung bago siyang ligo, or bago siyang, basta yung basa siya, kasi mas mag-absorb yung moisturizer dun sa skin niya. So, ngayon, sobrang ganda na ng skin ng anak ko. Nag-dark, I mean, nag ano na, medyo nawala na yung mga white niya dito. Hindi na siya halata. So, talagang continue lang ng continue. So, ginagamit ko siya siguro mga 3 months na or 3 months or 4. Pero sobrang ganda siya. Kaya nag-review ako kasi gusto kong i-share talaga sa inyo yung effect talaga nito. Sobrang ganda siya. Tapos, ang price nito is only 183.84. Parang ganun yung price niya. So, compare naman sa Cetaphil, sobrang mahal talaga ng Cetaphil. So, hindi natin afford. So, ito naman, ginagamit nito mga 1 month, 1 month, sobra pa yata, 1 month, sobra pa, parang sobra pa doon. So, yun. So, better try kung dry skin yung anak nyo. O kahit hindi naman dry skin, talagang nakakaputi din siya talaga. So, ngayon, ang gwapo-gwapo ng anak ko. Yes, of course. So, yan. And I hope you guys enjoy my review. Please comment below kung meron kayong gusto i-review ko para matry ko siya at ma-review ko sa inyo kung ano yung effect. Okay? So, bye! See you in my next video.